May pupus na niyang milabas sa April 30 ang Franchise Consolidation karing Public Utility Vehicles o PUVs. May itong i-empawag consolidate pangkisa ka rin requirements para king PUV modernization program as subong na ng gobyerno. Base king April 30, 2024 data na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, miras na king 18,000 na jeepney units ang magbiyahe ka rin 440 aruta na may kapag-consolidate ng prangkisa. Para naman ka rin alimya kapag consolidate, makasadyaya ka ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mamia assistance sa kalimya apektuan yung karelang kabiyayan. So, wala pa pong mga nitty-gritty na details o yung ibang information kung magkano yung makukuha, ano yung makukuha. Pero maaari daw po silang makakuha ng ayuda sa ilalim po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD or SLP given po o Sustainable Livelihood Program given po na sila ay pasok dun sa criteria ng mga criteria nung programa para maging beneficiaryo nung mga nasabing programa. Pero sila po ay sasailalim pa rin ng assessment po sa DSWD social workers. Agpangking Information Officer tulad ng DSWD Region 3 ay Alexin Castañeda, manayan lamong direktiba king Central Office, dikil king pamami ayuda. Para ka rin jeepney driver at king vulnerable sector abisa manikuang food assistance, isadyalak na rin requirements kalupanan ng valid ID o authorization letter nung sakaling alayo ing mismong tao ang kukwa. Makanyan mo naman ng Certificate of Residency o Indigency at Certificate na kailangan na ing assistance. Cash assistance naman po, kailangan pa rin valid ID nung taong maglalakad at kung wala yung taong maglalakad, authorization letter. Tapos po, para sa iba pang mga insidente kasi hindi naman sila pasok dun sa biktima ng sunog, sa rescued client o online sexual exploitation victim. So, at hindi rin naman po sila stranded. Sila po ay maaaring magdala nung barangay certificate of residency, certificate of indigency, certificate of the client, or yun nga po yung ibibigay ng LTFRB. Sakaling magumpisa na ang distribution, paganakanan ng DSWD, aalin na lalapit karing fixer. Ang lahat po ng pinansyal na tulong mula sa Crisis Intervention Section ng DSWD ay buong matatanggap ng benepisyaryo, meaning hindi po ito mababawasan. At paalala din po, walang sino mang empleyado o hindi empleyado ng ahensya ang otorisado na magkaltas o magpataw ng anumang pinansyal na singil mula dito dahil nagkakaroon po ng cases ng mga fixer right under our nose dito po sa regional office at sa ibang offices. So paalala lang din po yun. At hindi po tumatanggap ang DSWD ng mga pekeng dokumento. At kapag napatunayan po na peke yung kanilang isusumiting dokumento ay may kaukulang parusa po ito at dadaan ito sa tamang proseso para mabigyan ng tamang aksyon. King kasalungsungan, paninayan ni pamurin ng DSWD ilistahan na rin driver apektado na ng PUVMP, iba't king LTFRB. Ako, Inke Kain Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.